Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So tayo po iniintay lang natin hook up ang DZGB Legazpi. Mapapanood din tayo sa Facebook Live ng DZGB Legazpi sa 104.9 radyo natin, Calbayog City, 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio, Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, DYME Masbate, and of course sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So andito ulit tayo sa ating programa HCI-CMD Kalusugan at Kabuhayan, mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay uminom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Okay? Para sa inyong mga katanungan, pwede kayong mag-text when it comes to health. Text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan po kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline 0939-904-0717, 0939-904-0717. Hello kay Ma'am Rowena Basit and Ma'am Lani Bayon. Nakita ko kanina si Ma'am Lilibat Kaloma Bayon. Oo, musta na kayo yung mga ano natin dyan sa area ng Northern Luzon. Opo. So patuloy tayo sa ating programa HCI-CMD Kalusugan at Kabuhayan. Kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717 dahil anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. And of course, hindi lang yung health ang gusto natin matulungan. Kasama po ang kabuhayan. O ang dami ngayon na nag-join sa ating business talaga. Kaya marami na ngayon ay mga ordinary people now earning extraordinary income. O kaya doon sa mga naghahangad na sana magkaroon ng dagdag na kita, sana magkaroon ng negosyo na kahit maliit lang munang puhunan, diskarte nyo lang hanggang lumago talaga siya katulad ng ginawa ng inyong lingkod. O kung malaki yung puhunan mo, advantage po yan sa iyo kasi hindi mo na pagdadaanan yung pinagdaanan ng iyong lingkod na noon talaga kaliit na puhunan, inikot-ikot lang natin hanggang sa lumago na talaga siya. Marami rin ngayon na tandaan po sa mga listeners natin, saan man kayo naruroon, dito sa Health Code International, marami na ordinary people now earning extraordinary income. O ano iniintay natin? O diba? Yun ang makagandahan dito because we have a very wide market. Matuto tayo mag-join sa negosyo na hindi katulad, diba? O alibawi yan mga nangyayari ngayon. Na ang tao naghahanap ng pagkakakitaan. Nagtayo ka ng sari-sari store. O diba? Tinabihan ka ng ilan din na sari-sari store. So, yun ang mga traditional business na paano na yung competition ninyo dyan sa area. Alam ba, isang barangay, ilan yung sari-sari store? O diba? Oo.
At yun, ganun yan, magtayo ka ng butika, o dito butika, yan, tinabihan ka ng mga butika. Dito po, itong kagandahan ng ating negosyo, dito sa Health Code International. Pwede mong i-share yung business. Pwede mong talagang i-share yung business. Paano ka kikita sa mga taong kahit hindi mo nakita, akyat sa'yo ang kita? Nangyari yan sa amin na mga naniwala dito sa company ni Health Code International kasi 17 years na po tayo. Akalain mo yan yung mga nag-join dito. Na mga nag-join dito na dahil may mga sakit, nag-join dito sa atin. Nung na-prove na maganda, o anong ginawa? O di ba nag-share? Nag-share tayo at sineryoso talaga. Sineryoso yung negosyo ni Health Code International. Kaya naman ayan, ang daming asinsado. O di ba? O ano na iniintay natin? Ano iniintay natin sa mga listeners natin ngayon? Join our group. Oo, para ano yan, makapag-interview nga. Subukan ko lang para ito kasi yung mga taong mga natulungan ng ating product. Ayan, nakikita ko si Ma'am Delia. Si Ma'am Delia ba ito? O si Sir Pedro Villanueva yung nakikita ko. Subukan ko lang Kasi ang dami niya talagang kwento ng kagalingan. Oo, marinig nga natin. Oo, subukan ko lang kung naka-monitor siya. Wait lang Kung available. Nagre-ring siguro. Ayan, hello sa aking magandang pinsan. Ma'am Ami, obligar. Pero hindi nagre-ring ang number ni Ma'am Del. Available ka ba, Ma'am Del? Unattended. Sorry na lang. So anyway, patuloy po tayo. Patuloy tayo sa ating programa HCI-CMD Kalusugan at Kabuhayan. Minsan kasi, pag may nakita ko dyan, tinatawagan ko talaga para naman makapag-share sila. Ayan, hindi talaga makontakt si Ma'am Del. So anyway, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. O nung isang araw, pinakikinggan ko talaga si Dr. Mike Navera, o taga-kababayan ko yan. Dinidiscuss niya about ano yung importance ng dapat healthy yung ating mga lungs. Kasi kung hindi healthy yung ating mga lungs at ma-COVID ka pa, delikado ka talaga. Opo, alam niyo ba ng ating CMD? CMD pa lang pinag-uusapan natin. Hindi pa kasama yung CBF at Supreme Juice. Malaking tulong para maggumanda yung health natin, yung ating lungs. At hindi lang yan. Kasama syempre lahat na buong katawan mo ay matutulungan gumanda ang iyong health. Kaya naman ang daming na sobrang na-busy talaga ang inyong lingkod. Mula na nag-COVID, sobrang busy ang inyong lingkod dahil ang dami natin kailangan tulungan, ang daming kailangan explainan. Pero ito naman talaga ay patuloy tayo dahil naging misyon na natin to help restore the health of people. Paano na lang pag hindi na healthy yung lungs, o diba? At paano nga ba tumutulong ang ating produkto sa mga may problema sa lungs? Pero ito, pakinggan natin so amazing ang ginawa ng ating CMD. CMD pa lang ito, pakinggan po natin. Okay, may bisita uli ako dito sa office ko. Actually, more than 10 years na silang user ng ating mga produkto. Pero siya na lang magkwento. Good morning, sir. Gusto kong malaman ang edad mo, taga saan, at ano yung dahilan bakit ka napunta dito sa CMD. Yes, good morning po, madam. Ako po si Anthony Mendez, taga Legazpi City po. Ano yung dahilan bakit kayo napunta? Ano po, naalala ko po nung nag-reaming, 2006 yata yun,
Magdamag pong basa ang kaming lahat sa bahay hanggang inumaga basa. From then, nagka-pneumonia si mama ko. Hindi namin napansin na malala na pala yung pneumonia, hanggang na-diagnose siya ng doktor na crumpled na yung kanyang lungs. Then, inanuhan kami ng doktor na magpa-opera na siya ng lungs niya kasi nga crumpled na siya. Kumbaga sa dahon na tuyot na siya. So, sa edad ng mama ko nung panahon na yun, mga siguro 70 pa lang siya noon. Hindi namin kaya magpa-opera ng lungs. At saka, sa edad niya parang hindi niya nakakayanin yung operasyon. From then, narinig namin sa radyo, yung CMD nga, na magaling sa lahat ng sakit. So, pumunta po kami kay Madam tungkol sa CMD. Ayun, uminom na po siya. Tapos, ayun, from then, continuous po yung inom niya ng CMD. Sa ngayon po, malakas na po yung mama ko. Yun, hindi na po siya nagkakasakit masyado. Yun po. So, around nasa 70s noon, di ba? Oo, ngayon po, kumusta siya? Ilan na po yung edad niya ngayon? At kumusta ang sitwasyon niya ngayon? Sa ngayon po si mama ko po, 81 na po siya. Malakas po siya. Kung saan niya gusto pumunta, nakakapunta na po kami. Tapos buwan-buwan po lumalakad po kami, namamasyal po kami. Ayun. Ikaw, sir, so at least naman si mother mo okay na, no? Ikaw po, sa iyo mismo, personally, natulungan ka ba ng ating CMD? Ayo po, ang laki po tutulong sa akin. Kasi nung dati po, mahina din po yung katawan ko eh. Madalas po ako nagkakasakit. Madalas ako nagkakalagnat, nagkakatrangkaso. So, simula nung nagtitake na ako ng CMD, malakas na po ako. Oo nga, sir, nakikita ko sa iyo. Iba ka na ngayon. After 10 years na gumagamit kayo ng produkto, ibang-iba na ngayon ang aura mo. So, sir, anong message na masasabi mo sa mga listeners? Kasi marami ngayon mga desperado na hindi na alam kung anong gagawin, nakaikot na ng mga pagamutan, pati mga albularyo, pinatulan na. Anong message mo sa mga listeners na makakapakinig ng iyong pagkukwento? Sa lahat po ng tao na medyo mahina po yung katawan ngayon, may dinaramdam pong sakit, pinapayo ko po sa inyo na uminom na po kayo ng CMD kasi maganda po ito sa katawan. Kasi po yung mineral na kailangan natin ng ating katawan, makukuha po natin sa CMD. Ayan. So, sir, gusto ko uli malaman ang iyong pangalan at taga saan kayo? Ako po si Anthony Mendez na taga Bitano, Legazpi City. So, ayan. Thank you very much, sir. Ayan, o diba? Mga sakit sa baga, malaking tulong yung ating CMD. Lalo na pag ang ginamit ninyo is the Power Trio. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong intayin lumala ang inyong mga sakit. Try our Power Trio. Hello kay Sir John Gallardo and Ma'am Delia Villanueva. Okay? So, sa mga ganun din po, hello kay Sir Bernard Junio at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook, kung saan man kayong Facebook. Kasi naka-monitor lang ako dito sa aking Facebook. Oo, pero hello sa inyong lahat. Okay, so, ayun sakit sa baga, tried and tested ang ating product. Kaya ngayon na panahon, nandyan si COVID, andyan na yung mga, di ba, yung mga variants. Oh, grabe. Oo. Kailangan malakas ang ating immune system. Huwag pahinain ang immune system. Now, to prove to you people na ang product natin maaasahan talaga. Alam nyo ba na kahit sa sa mga nalason. Opo, ang daming nalalason ngayon. Katulad nung isang kaibigan ko na nag-post siya na talagang nanghina nung nalason sa nakain. Alam nyo ba ng ating produkto ay maaasa nyo
pang first aid po. Oo, pakinggan na lang po natin to habang kaya ng ating oras, ha? Okay. Okay, meron ako ditong, natutuwa ako dito sa experience na to about food poisoning. Ako madalas din kasi ako ma-food poison, pero naiiba ang kanyang kwento, paano niya na-experience, ang kagandahan ng ating mga produkto. Siya po ang ating market development manager dito sa Health Code International. Tinatawag namin si Kuya Nani. Kuya Nani, kwentuhan mo naman kami tungkol sa experience mo. Kung paano mo, actually marami kang experience about our product. Pero itong naiiba to na testimony, ikwento mo nga sa mga tao. No, ika na poison ng kinain mong ano ba yon? Tulingan po, ma'am. Alam niyo po kasi, kahit ako ay tinatawag na manager, gusto ko pa rin kumain ng mga pangkaraniwang pagkain na lutong bahay. So, meron pong tulingan doon, 2 maliliit na tulingan. Opo, kinain ko po yan. Pero nalasahan ko na parang Makati. Ang problema, meron po ako, ma'am, sausawan na toyo at sili. So, hindi ko na siya, hindi ko na siya binigyan ng pansin. Basta't kinain ko siya, may kapartner na gulay yun na ginataang langka. So, ang sarap nung kain ko, ma'am. After ko pong kumain, alas 11, balik ako dun sa hotel na tinutuluyan ko. Alam mo ba, ma'am, habang nagpe-prepare ako para dun sa presentation ko doon sa isang bayan, sa Mandaue City, ay bigla pong kumapal yung tenga ko. Totoo lang po, kumapal yung tenga. Bakit kaya? Tapos kumapal na uminit. Mamaya-maya, ma'am, naramdaman ko yung mukha ko, kumakapal na din. Tapos bumibilis po yung pintig ng puso ko. Humarap ako sa salamin, ma'am. Nakakita ko, ba't ang bilis ko namang nangitim? Sabi ko, totoo, yun yung una kong reaksyon. Ba't ang itim ko? Yung pala po, pulang-pula ako at nakita ko namamaga po, ma'am, yung, alam niyo yung pakiramdam na yung anit mo, parang kumakapal na gano'n. Tapos, Ma'am Mel, ang kinatakot ko, para ako yung aatakihin sa puso na mai-stroke. Sabi ko, hindi ako chinecheck ng mga boy doon. Baka manigas na lang ako dito sa hotel. So, ang ginawa ko po talagang napausal po ako. Sabi ko, Ama, wag mo po ako pabayaan. Habang nakahiga po ako, dahil doon sa panghihinang nararamdaman ko, bigla pong nagkaroon ako ng will para abutin yung CMD ko doon sa ibabaw ng tukador ng hotel. Ma'am, 100 patak, honestly. Isang inuman lang po. Alam niyo po nangyari, after that, di nakainom ako, humiga uli ako, pinakiramdaman ko yung sarili ko, ma'am. Siguro po, more than a minute, para pong nag-subside siya. Yung feeling pa lang. Pero ma'am, yung pamumula, tsaka yung kapal, nandun pa din. Nandun pa rin po siya. Then later, before 5 minutes po, nakita ko po na unti-unti pong gumaganda yung pakiramdam ko. Umupo uli ako ngayon. Bumalik uli ako doon sa harap ng salamin. Nag-take po uli ako ng another 100 drops at saka po 6 tablet ng CBF. Ito po ang totoo, Diyos po ang saksi ko. After ko pong mainom yan, less than 10 minutes, ma'am. Unti-unti, gradually, yung makapal na pakiramdam ko at saka yung pamumula ng buong katawan ko, ma'am, unti-unti, ma'am, nag-subside. Pero ma'am, yung isang kanang mata ko, kaya ako nakita yung transformation niya, unang pumuti yung sa kaliwa. Tapos tinaas ko po yung t-shirt ko, nakita ko yung mga pula-pula, ano rin siya, batik-batik na gano'n, na unti-unting nawawala. Salamat sa Diyos po, ma'am. More than 10 minutes po, totally po, nag-recover ako doon sa pakiramdam ko. Yes, ma'am, naibalik po yung aking lakas, and then nag-rest po ako ng mga another 10 minutes para po makapag-prepare. Awa po ng Diyos, ma'am, nakapaligo ako. And then nakapunta ako dun sa seminar. Pero ang hindi ko po makalimutan, yung pakiramdam, ma'am, na para kang aatakihin ng stroke ba. Ganun po, ma'am, ka-powerful yung ating cell mineral drops. Kumbaga po, unlike before, it happens then before, medyo matagal na nga lang, 2007, doon po, ma'am, magdamag. Food poison din po siya. Pero nito po, recently lang po, nitong, actually, it was May or late March po, nung pumunta ako ng Mandaue, na experience ko yan, ma'am. Talaga pong masasabi ko na salamat sa Diyos. At saka, meron po tayo, ma'am, na produkto na napakagaling at napakahusay. Na kahit saan nyo po siya dala, hindi kayo mag-aalala.
So yan, isa sa napaka-amazing na ginawa sa kanya ng ating product. Actually, marami siyang experience. Pero Kuya Nani, alam mo noon, nung nakita kita noon na ikaw ay nabulutong, natakot ako sa iyong lumapit. Pero ngayon, tingnan mo, walang trace. Wala, ma'am. Ma'am, cream yan. Oo, di bali, nabulutong ka at what age? Ma'am, matanda na ako nung binulutong. Imagine, last year lang po nangyari yun, di ba? Last year lang po. Ang sabi ko, hindi ako mahahawa sa anak ko. Nahawa ako, ma'am. Pero alam niyo bang hindi ako nagpo-hospital? Nag-take lang po ako ng CMD. Tuloy-tuloy, sa bahay lang po ako. Yung kati, ma'am, hindi ko, ma'am, na-experience yung kati. Then after po, nawala na siya. Siyempre, magkakaroon ng mga marka, pekas. Alam mo, ma'am, ang ginamit ko, bago i-launch yung cream na yan, yun lang po ating facial cream. Apo, awat tulong ng Diyos, yung pekas talagang nawawala. Pati basta kasi sa katawan, nawala rin yung mga traces ng... ganon. Yes, ma'am. Yung mga trace po doon sa skin, dito sa kamay, ma'am, dahil po doon sa continuous na paggamit ng CMD, wala pa po CBF noon, alam ko eh. CMD lang talaga, umaga, tanghali, gabi, umaga, tanghali, gabi. Nawala po, parang wala pong naging marka doon sa mga balat. Yung sa mukha lang, Ayan, no, di ba? So amazing, ha? Sa food poisoning, sa mga listeners natin na dapat lagi kayong may CMD sa inyong bahay. Pang first aid, kahit sa nalason, natuklaw ng ahas, opo, maaasahan nyo talaga yung ating product. Kaya naman, hindi ko talaga ipagpapalit yung ating produkto na kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. Pati doon sa yung mga, lalo mga nagkaedad na, may mga hypertension, nako, wag kayong magpapabaya. Kahit kayo umiinom ng mga synthetic na drugs, hindi yun assurance na hindi kayo ma-stroke, hindi yun assurance na hindi kayo magkaroon ng cardiac arrest. Take CMD, CBF at Supreme Juice and experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. O katulad ng naramdaman ng inyong lingkod. O, di ba? So anyway, ang bilis ng oras natin. Dito na muna tayo sa ating mga outlet po. Yung mga ano natin hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama syempre ang kabuhayan. Okay? So sa mga listeners natin sa area ng Calbayog City, hanapin niyo po HCI-CMD Center at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City. Malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin nyo HCI-CMD Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Andyan si Ma'am Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Gina Medalia, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa Camarines Norte, hanapin nyo HCI-CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Kasorog Checkpoint, sa Jose Panganiban, Camarines Norte. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Jagolinian Street, Barangay 7, Daait, Camarines Norte, malapit sa Yusel's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Also sa Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion, Sur, Paracale. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Sa 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, sa Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Durtra Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, sa JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamoran, Catanduanes.
Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro Vera Catanduanes, CMD Stockist Center po yan, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Cristina Baldo, sa second floor, room 204, AZM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Kumadkad Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana, at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So, First District Balbay, Ray Mendez, 156, Cordbada Street, Porac 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware. Now, dito sa second district of Albay, Errol Asuncion, Arson Store Center, Rapo-Rapo, Albay, Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3 Itbama, Nito, Albay. At ang aking office dito sa Legazpi City, sa second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atap Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkiruhan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Si Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Andiyan si Ma'am Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Pilar, Sorsogon. Sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardinas Store, beside LBC Office, Sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center Market Site, Uwas, Albay. Susie Dizon, care of Uchapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pulangi. CMD Office at second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi. And of course, sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Liantos Building, Porok Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Andiyan din si Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Pulangi. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Okay, so yan ang ating mga outlet, mga distributor. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people. Tandaan, health at kabuhayan po ang sinishare natin sa inyo. Pwede kayong mag-member, aralin nyo yung negosyo. Dahil sa ngayon, maswerte yung mga taong inaral talaga, sinubukan at ginawa ang negosyo ni Health Code International. Kaya naman marami na sa ngayon, ordinary people now earning extra ordinary income. Okay? So maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.